Patay ang isang 34 anyos na gold panner matapos mahulog sa bangin sa bahagi ng sitio Siwayan, Barangay Bangon, Aroroy, Masbate, hating gabi nitong Martes. Kinilala ang biktima na si Ricky, residente ng sitio Goldbag, Barangay Syndicate, Aroroy, Masbate. Ayon sa police report, bandang alas 11 ng gabi nitong Lunes nang magtungo si Ricky sa naturang lugar kasama ang 20 anyos na pamangkin upang maghanap ng ginto at mga batong may mineral. Habang abala sa paghahanap ng mga bato, nagkahiwalay ang magtiyuhin. Makalipas ang isang oras ay natagpuan ang biktima ng kanyang pamangkin na wala ng buhay sa ibaba ng bangin. Agad itong isinugod sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Sa pagsusuri ng doktor, nagtamo ng severe trauma sa likod ng biktima na siyang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Yung mga personnel natin, ma'am, is makakapagsabi na may possibility talaga na nahulog yung na tao because dahil dun sa terrain ng place. Medyo mountainous part yun, ma'am, saka medyo mabato din. Yun din ang tinitingnan nilang anggulo, ma'am, na aksidente lang siguro yun na tao. Walang nakitang palatandaan ng foul play sa insidente. Paliwanag ng opisyal, maaaring nadulas ang biktima dahil sa tarik ng lugar at dilim ng paligid. Wala naman tayong tinitingnan na foul play doon kasi based mismo doon sa sinabi po ng eyewitness natin, sama niya yung TV niya, kaya walay sila doon sa lugar. Bandang alas 12 ng madaling araw, doon niya na nakita na nandun na pala sa baba ng cliff yung TV niya po. Pinag-iingat ng Aroroy MPS ang publiko, lalo na ang gold panner sa lugar na magdoble ingat at siguraduhin kabisado ang lugar bago magtungo sa mga gold at mineral panning sites. Dapat din umanong mag-ingat ang mga tao sa banta ng landslide at rockfall sa mabundok na bahagi ng bayan na kilalang hitik sa ginto at mga batong mineral. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez.